Nag-live shoutout sa'yo, Manoy. Kumusta? Dahil pa nag-aabot sa'yo mo, so 100 gigas load, ano. Tapos, so, basta yun na ito. Dahil pa nag-aabot sa'yo mo, ano. Kumusta, Manoy? Baka di mo pakadikitan niya si Monica Vlogs. Padikit naman, Manoy. Idukot mo na dyan ang gabos, ay, ang gabos mong mga angel. Yan kay Monica. Baka naman, pwede mong dikitan si Monica. O ni, okay lang. Kusa nag-live ako kusapon ta. May akong maglaog digdiyo si kapatid na Sito. Nag-claim na paano siya kan sa kuya kang so 30 gigas load niya da pakatapos so batag na ginanaan niya na 50 batag. Nya so batag day pa man nag-reply so nag-sponsor ka to taday kung magakapot so batag piniem ko na sa kipiniem, sabi niya sa kuya, pig-order niya pa sa nadaso, o yan ang batag. Hindi kung saan alis niya orderon so batag. Tapos so Gcash load niyang 30, aram ko na i-forward mi na sa iya at anin nga ni naka-screenshot so Gcash number niya. Ang itong apo na ito na so pakawat aram ko itinaomi na sa iya insigida. Hindi ko nata dahil naglalog sa iya so load na 30 nya nag-message siya sa saro kong video na dahil pa nya nakiklaim so batag tapos so Gcash load niya kaya mo ako maglawag sa tanganing mapaliwanagan ko siya tungkol nga ni duman sa Gcash load ano sa nga sa Gcash load pakatapos duman sa batag kung natadai pa nag-aabot sa iya taso nag-sponsor paano ka to dahil pa man pigpo-forward sa mga pinangako niya tapos 100 Gcash load baga na nanggana ka paman nga ni duman dahil paman sinend ko na sa inda so mga number nindo na so Gcash load na so tigsasanggat so bagang Gcash load nindo sinend ko na sa iya sabi ni kapatid na Tita El sabi niya asikaso niya daan na i-forward na sa Indo basta isinend ko na sa Inda so Gcash number nindo pakataso duman sa batag naman isinend ko naman so mga channel name nindo okay lang kung mangarog sa imo manoy niya para sa iba dahil nakakaintindi niya. So Gcash load na 100 na tigsa, na 5 Gcash load, dahil ko man ito siya na sa nadang ma-forward ka to kang gatos. Katiwala paano sa kuya so Gcash load na tigsa sang gatos. Para ang ito baga na i-forward ko sa Indo tulo so kapot kong kwarta mismo kaya ito na i-load ko tulos sa Indo na i-forward ko tulos kaya sa masunod na magpag-run LS ako dahil na talaga ako basta-basta makag-sponsor na kung dahil man talaga sigurado na ma-sponsor talaga ta mapag-alarab ka na kasi tanirang ko ang channel ko dahil sa pakawat ko na dahil pa man ipo-forward tulos so mga ginanahan pagalon kaya mapagalon man magtiwala sa mga kapwata Pinoy na bako mo talaga mga legit na mga barkada o legit friend ta arog nga ni kayan dahil man basa-basa ni dahil paperward sa mga na-sponsor ninda ta ang pinaka kon talaga ka to yan si na Ma'am Ruby si Ma'am Joy tapos si American 76 tapos si Rainy Rios hindi sa mga talagang insigida pinorward ninda sa kuya so pang sponsor ninda sa bagay si Rainy Rios WHN ako nanggana ka man sa WH. Tinaraman ko na ito na ipag-play ka. Latalaton mo lang daso pag-play sa imo dahil pagtatapos si Romel. Pagtatapos si Romel. Dito na sanang ko lang paano ni Romel para makapag-apply naman kang monetization niya. Kumusta Manoy? Manoy Uragon, kumusta?
Maribel Aquino, Twin Heart, mag-love shoutout sa iyo kapatid na Maribel. Maraming salamat sa pagpasok mo uli sa aking munting bahay. Maraming salamat sa pagpunta. Kumusta? Kumusta na? Baka di mo pa po kaibigan dyan si Monica Dawa, Monica Vlogs. Pwede mo pong bisitahin ang kanyang bahay. Ayan, nakababa pong kanyang bahay dyan. Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay, mga kapatid. Mag-love shout out daw sa lahat. Sabi ni kapatid na Maribel. Maribel Aquino, Twin Heart. Maraming salamat sa patamsak nyo. Maraming salamat kapatid na Maribel sa patamsak. Maraming salamat. Pwede na po kayo magbaba ng mga bahay nyo mga kapatid. Lovesel, mega love shoutout sa iyo kapatid na Lovesel. Maraming salamat sa patamsak mo. Kumusta na kayo? Kumusta ang ating mga buhay-buhay? Baba ka kapatid na Maribel ng bahay mo para masuklian ka ni Monica. Laki na po pala ng bahay nyo, kapatid na Maribel. Dahil ako magba ng bahay kay naka-silent ang main ko. Okay, Manoy. Naka-silent ka pala. Thank you po, host. Walang ano mga kapatid na Maribel. Ito kapatid na Maribel ha. Babalikan ka na ni Monica. Saan to? Sa Valenzuela? Alam ko to, kapatid na Maribel. Alam ko to, malapit sa may kwan para umangat na WH ko, Manoy. Okay, tama yan, Manoy. Di ba malapit to doon sa may kwan, malapit sa may may Malinta post office. O ko sa'yo, Lovesel. Tamaan, Manoy, alabaan mo lang ang silent mo. Kung pwedeng 6 na oras, mag-silent ka, gibuhon mo. Walang ano mga kapatid na Maribel, ito po, babalikan ka na ni Monica. Dito po sa San at Bignay, Valenzuela. Okay. Alam ko to kapatid na Maribel. Ayan kapatid na Maribel ha. Binalikan ka na ni Monica kapatid. Maribel. Anak ko po kasi yan. Ayan po si Monica pa yan, anak ko. Pinalalago ko na po ang bahay niya. Ako po nag-aasikaso ng kanyang channel na bahay ni Monica. Dahil pinandidikit ko lang po to dati. Pinamimigay ko. Ngayon po, pinalalago ko na kaya pinadidikitan ko na rin at pinababalikan ko na rin. Dati po, pinamimigay ko lang na hindi ko pinababalikan. Ngayon po,
pinadidikitan ko na para lumago na po ang kanyang bahay para maayos ko na rin po to. Kaya in-uploadan ko na po ng mga video. Bro, Sinner 9192 TV, mega love shoutout sa iyo kapatid na bro. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo kapatid na bro at para makipagkaibigan, makipaglablaban sa ating mga kasamahan na kapwa small YouTuber. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo. Baka di mo pa po kadikitan si Monica Vlog, pwede mo pong bisitahin ang kanyang bahay. Agad-agad po yung kapatid na bro, magbabalik din po sa iyo. Ayan po si Monica. Guys, magbaba po kayo ng mga bahay nyo. Garo, magduwa ka na ning account na magmoney. Iyo, Manoy Oragon, Manoy Miroy, iyo, ining si Monica baga dati, pinananaw ko lang ini, dahil ko pagpapabalikan. Okay lang na, di ba pinamimigay ko lang dati, pero hindi ko pinababalikan kasi nga, para pang suporta ko na lang. Ngayon po, pinadidikitan ko na po si Monica para po lumago na rin ang bahay niya para maayos ko na rin po para lumaki na rin. Bahay po yan ng anak ko na pinalalaki ko na po ang kanyang bahay. Kaya nag-upload na po ako ng video sa kanya. Wala pang edit kasi hindi pa ako nakakapag-edit ng bahay niya. Resel Ramirez Dan Pulpak po, sabi ni kapatid na Marvel Aquino. Guys, maglablaban po tayo ha, magbigayan lang po tayo, magsaulian at magdikitan. Kasi tayo lang naman po mga kapwa natin Pinoy ang magtutulungan at tayo lang rin naman na magsasama-sama rito, magsasalubungan kung saan mga LS. Kaya bigayan lang po kapatid. Kung di naman po kaya ikabalik agad, pwede naman palipasin ng mga ilang minutes or kinabukasan, basta sure lang na magbabalik ka para maging legit lang tayo sa bawat isa. Huwag na po nating gayahin yung mga nag-sponsor sa akin ng Sabado ng last 28 na Grand LS ko. Nangako po sila, pagkatapos hindi rin lang naman talaga magbibigay. Sana po nagsabi na lang ng totoo na hindi nila kaya mag-sponsor. Para hindi ko po napalaro at hindi ko na ipapremyo yung sponsor nila. Sinisingil na po ako ng aking mga bisita, yung mga nanalo, wala po ako na ibibigay kasi gawa na nga pong hindi naman nila rin pino-forward yung mga pinanalunan. O diba? Maging legit lang po tayo. Wala naman po magsama magsabi ng totoo na kung hindi mo kaya ikabigay yung iyong pangako o yung sponsor. Diba? Para maipaliwanag ko rin po sana sa mga nanalo na sana pasensya, patawad, sorry kasi gawa ng hindi natuloy. Ganun sana para maaga po sana sinabi na hindi nila kaya ikabigay. Eh naipalaro ko na po kaya sinisingil na po ako. Kaya ito po ang lalabasan, ako po ay mag-aabo na ng 900 load mga kapatid. Mag-aabo na po ako ng 900 load. Kaya hinihintay-hintay ko rin po kaya ako nag-live din kahapon at ngayon para hinihintay ko rin yung mga nanalo na hindi ko pa napadalahan ng load na hintayin lang po nila ang aking sweldo. Baka itong buwan na to sumweldo na po ako at saka ko po sa kanila ipapadala yung napanalunan nilang GCash load. Pero yung iba pong nanalo na ipadala ko na po ng araw din yun ng aking pag-run LS ng last Saturday, August 28. May hindi pa po ako napapadalahan kasi hindi ko naman po hawak yung pa-premyo ng time na yun. Yung doon po sa load na yun na natitira, hindi ko po hawak yun. Kasi sabi nila, sila na lang daw po ang magpo-forward, basta send ko lang daw po yung GCash number. Sa awa ng Diyos po, 3 days na nakakalipas, wala pa rin pong naipo-forward na GCash load doon po sa mga nanalo. Kaya yun po ang sabi ko, sana maging legit lang tayo, maging totoo lang tayo. Kung kayang ikabalik, ibalik. Kung kayang hindi sponsor, magsabi agad. Walang masama pag nagsasabi ng totoo. Di ba no mga kapatid? Kaya ang lalabasan, ako po ang mag-aabo na para hindi po ako mapahiya sa mga taong nanalo. Ilang kapatid na Oragon vlogger kung mga katulad mo. Kaso nga lang yung iba hindi rin nakakaintindi. Pero kahit naman ako po, naiintindihan ko naman yung side niya na gusto na nilang makuha kasi siyempre pinanalunan nila yun. Kailangan talagang i-claim. Kaso nga lang naman hindi ko rin talaga hawak. Hindi ko hawak yung saging na yun at saka yung load na yun na tigwa 100 GCash load. Kasi hindi naman po pinagkatiwala sa akin.
Nagtiwala rin naman po ako sa kanila na kaya nilang ikabigay. Kaya po, isinama ko sila sa listahan ng mga sponsor. Ganun. Ano naman po, di ba kapatid na uh, na ibinababa ko pa mga pangalan nila. Nasulit naman yung pag-sponsor nila sa akin dahil marami naman bumisita sa kanila at dumikit sa kanila. Kaso nga lang, ang ending ito, nga. Ako po yung magsasakripisyo. Monica Vlogdan na po. Kita all bell, salamat. Sige kapatid na bro, babalikan ka po ni Monica, huwag ka mag-alala. On the way na po siya sa'yo. Bro Sinner 192 TV. Maraming salamat sa pagtambay niyo, host. Bigay naman po. Bro Sinner 192 TV ha, nabalikan ka na po ni Monica. Ayan po, binalikan ka na po ni Monica at nag-iwan na rin po siya ng baka sa'yo. Dan dikit Manoy kay Monica. Maraming salamat Manoy. Maraming salamat sa dumikit po kay Monica. Maraming salamat po. Si Monica po mga kapatid, yan po ay aking anak. Bahay niya po yan na ibinababa ko na po kasi pinalalago ko na po ang kanyang bahay kasi hindi niya naman po naaasikaso. Kaya ako na lang po yung nagpapalago ng bahay niya at ako na rin po ang naggumagawa ng video niya. Ako na rin po ang nag-upload. At pag nakakuha na siya ng 200 bananas, sisimulan ko na rin po siyang i-live. Para pagsasabayin ko po yung live ng main ko at yung bahay ng anak ko. Maka 200 bananas lang po siya, isasabay ko na rin po siya mag-live para sa double stream po ng bahay ng anak ko. Para dalawa na pong channel ang magagamit. Maraming salamat kapatid na bro Sinner. Maraming salamat kapatid. Ayan, dikitan mo kapatid na bro YT. Dikitan mo yan si Oragon Vlogger kapatid na bro. Mabait yan. Makakarami ka dyan ng saging. Pagpasok mo sa live niya, mayroon ka agad na ibibigay sa iyo yan na 5 saging kapatid. Ibababa ko ang bahay ni Oragon Vlogger kapatid na bro. Huwag ka magbaba ng bahay mo, Oragon ha. Huwag Manoy. Ayaw nga pala, no. Sorry. O nga pala, sorry. Naka-silent ka nga pala. Hindi ko nga pala pwedeng ibaba ang bahay ni Miroy kasi nga po naka-silent siya. Kapatid na bro, kung gusto mo, i-search mo na lang po bahay niya ni Urawan Vlogger. Meroy TV lang po. Meroy, tapos TV. Meroy TV lang po ang pinaka-main niya ni Uragon Vlogger. Bisitahin mo po. Pag bumisita ka sa kanyang live, magkakaroon ka po agad sa kanya ng 5 bananas. Legit na bananas na ibibigay niya sa'yo. Nasa trabaho ka ngayon, Manoy? Manoy Uragon, nasa trabaho ka ngayon?
Mega love shout out sa 3 million in the house at saka sa 5 patamsak niyo mga kapatid. Opo ho, salamat din. Dai pwede nagbaba ng bahay yung nag-silent LS. Oo, hindi siya pwede magbaba kasi naka-silent LS siya. Ang naka-live at ang naka-silent hindi po pwede magbaba pag bumisita po sa ibang bahay. Kahit ang gamit niya po ay Ninja, hindi po pwede siyang magbaba ng bahay niya kasi siya po ay naka-live pa rin. Silent man or live, live pa rin ang tawag doon kahit silent siya. Hindi siya pwede magbaba. Kasi pareho po kayo papalo. Mas malaki ang palo sa kanya. Yung ngayon katulad kay kapatid na Oragon Vlogger, pag nagbaba siya ng bahay, mas malaki ang palo sa kanya. Kasi lalo na hindi pa siya money. May palo rin po ako, pero mas maliit ang palo sa akin kaysa sa kanya. Sa kanya, malaking 2x2 ang hataw. Sa akin, kwan lang, 2x3. Baliktad ano, 2x3 sa kanya, ang palo sa akin 2x3. Ikaw kapatid na bro, pwede ka na po mag-live kung gusto mo. Para pa sa WH mo, pagsabayin mo ang WS mo at saka ang saging mo kapatid na bro. Ang saging kapatid na bro, madali lang makuha. Kahit lagas ng lagas. Pero mas mahirap po makuha ang WH kasi po ang WH ay 4K na WH. Kaya kung ako sa'yo kapatid na bro, pwede ka na mag-live. Pwede ka na mag-live. Kung ako sa'yo, itong ang bahay ng anak ko, pag naka 200 na to, sisimulan ko na rin itong mag-live. Pwede na po ikaw mag-live kapatid na bro. Para ang WH mo sumabay matapos sa saging mo. Oh, na mag-grade 5 ka na. Pwede ka na mag-live kapatid na bro. Kung gusto mo. Kaya kung ako sa'yo, mag-live ka na rin. Pwede naman yan. Ayan na main mo, ang pinaka-live. Ako, isa lang kapatid na bro ang ginagamit ko. Ito lang na main ko kung saan mo ako nakikitang monitor. Yan lang ang ginagamit ko, pan-live. Kaya pag nagla-live ako, hindi ako nakakapangisda kasi nga, isa lang naman ang gamit kong gadget. Pwede na yan. Pwede mong gamitin, mag-StreamYard ka kung gusto mo. Kung gusto mo naman, pwede ka rin naman mag-direct kahit hindi ka pa nakaka 1K. Pwede ka na mag-direct sa YouTube, dadaan ka nga lang ng Google Chrome. Sa Google Chrome, pag dumaan ka, direct din yun sa YT. Pag StreamYard naman ang ginamit mo, may kahati ka. Imbis solo mo yung oras mo, sa'yo lahat yung oras na makukuha mong WH, makikihati sa'yo ngayon ang StreamYard. Ganun po yun, mga kapatid. Kung halimbawa nakuha mong pix ay perk ba o pix ay 6, hati kayo, tig 3 pix kayo ni StreamYard. Hindi mo masosolo, kumbaga, sa 100%, 50-50 kayo, 50 sa StreamYard, 50 sa'yo. Pero pag dumaan ka ng Google Chrome, direct din yun sa YT, kahit hindi ka pa naka 1K, sa'yo lahat yung oras mo. Ako isa lang namang ginagamit ko simula't simula kapatid. Kaya 'di ba nakadikitan mo ang aking main kasi isa lang naman ang ginagamit ko main. Wala naman akong ginagamit ng mga ala-alagad. Mag-direct ka kung gusto mo mag-direct, dumaan ka sa Google Chrome. Dumaan ka ng Google Chrome kapatid na bro. Kung ayaw mo naman, mag-download ka ng apps na StreamYard para makapag-live ka rin. Pwede ka na mag-live kasi road to 500 ka na, road to grade 5 ka na eh. Habang maliit pa bahay mo, hindi pa kalakihan, mag-live ka na. Napakahirap hanapin ang 4K na WH. Tiyan mo si kapatid na Miroy. Mahigit 1K na yan, magto 2K na yan, hindi pa namumuni kasi inuna niya yung saging. Hindi niya pinagsabay yung saging tapos yung WH. Kaya, ayan, ang ending, naghahabol siya ng WH. One Day TV, mega love shout out. Maraming salamat sa patamsak. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo kapatid na One Day TV. Pwede ka na po magbaba para po makipagkaibigan sa kanila. Maraming salamat sa pagbisita, sa patamsak, sa aking munting bahay.
Wag mong itry, gawin mo na kapatid na bro. Kasi road to grade 5 ka na eh. Ang iba nga dyan nagla-live na. Nasa 200 pa lang nagla-live na. Kasi nga ang double S napakahirap hanapin. Sa totoo lang, napakahirap pong hanapin yan. Nagbaba po ng bahay si kapatid na One Day TV. Kapatid na One Day TV, baka di mo pa kaibigan si Monica Vlogs. Pwede mong bisitahin kapatid. Walang anuman, kapatid na One Day TV. Nakababa ang bahay dyan ni Monica Vlogs. Baka gusto mong bisitahin. Baby pa ang bahay niyan kapatid. Wala pa nga 30 ang bahay niyan. Baka naman. Babalik ang kanyang susuklihan kaagad niyan ni Monica Vlogs. Yan ang payo ko sa'yo kapatid na bro. Mag-live ka na. Road to grade 5 ka na. Pwede ka na mag-live. Kung ayaw mong mag-direct sa YT, pwede kang StreamYard para makapag-live. Laki na ng bahay ni Ma'am, One Day TV. Ang laki na po ng bahay nyo. Ito po Ma'am ha, ang balik po sa inyo ni Monica. Babalikan po kayo ni Monica ngayon din po Ma'am One Day TV. Ito po ang balik niya sa'yo. Anak ko po yan si Monica. Pinalalago ko na po kasi ang bahay niyan. Herminia Sakyap, mega love shoutout sa iyo kapatid na Herminia. Maraming salamat. Kapatid na One Day TV, ayan po, patapos na po ang iyong palabas. Binalikan ka na po ni Monica, One Day TV. Dating dikit tayo host. Opo ma'am, maraming salamat po. One Day TV na po, kita at Bell na bilin po ako ng bakas. Salamat. Nag-iwan din daw po siya ng bakas. Yang kapatid na One Day TV, binalikan ka na po ni Monica. Nagbaba po na ba si kapatid na bro? Baka din nyo pa po kaibigan, mga kapatid. Nagbaba rin po ng bahay si Monica, baka din nyo pa po kaibigan. Magbabalik po agad yan sa inyo si Monica, mga kapatid. $468 sa'yo bro, sabi ni kapatid na Oragon Vlogger. Kapatid na bro, dana daw sa'yo si kapatid na Oragon Vlogger. Maribel Aquino TV Dan Sukli, full view sa video mo, sabi ni kapatid na Love Cell. Ay Manoy, doko ta nagabusukon yan mo sa aki ko kay Monica, sa mga alagad mo. Bahay po Oragon Vlogger. Kapatid na bro, hindi po siya pwedeng magbaba ng bahay si Oragon Vlogger ngayon kasi nga po siya ay naka-silent. Bisitahin mo na lang ang bahay niya, Meroy TV. Kapatid na bro, bisitahin mo na lang po ang bahay ni Oragon Vlogger, Meroy TV. Lady Carrie as Miss A. James. Maraming salamat sa patusok. Di ko pa pala nadikit sa anak mo, ninja ko. Wala po siya na, wala pa po siya natapos. One Day TV, dating dikit, sabi ni kapatid na Herminia. Shout out Herminia Sakyap, sabi ni kapatid na One Day TV. Assalamualaikum host Kanggo Channel, mega love shout out to you my friend. Thank you to visiting me again, my small house.
Thank you. Guys, nakababa po ang bahay dyan ni Monica Dawa, ni Monica Vlog. Baka gusto nyo pong bisitahin ang bahay niya. Baby pa po ang bahay niyan. One Day TV, pasukli na lang po, TY, sabi ni kapatid na bro. My friend Kang Go Channel, please drop your house. Then the friend is over there in Char Char. Sisimula na naman ako eh. One Day TV, same to you and thank you. Guys, pa-view naman po sa aking tuna at talong, salamat, sabi ni kapatid na Lady Carrie. Kapatid na Lady Carrie, baka gusto mo bisitahin ang bahay ni Monica. Baby pa po ang bahay niyan. Baka naman. Tulungan din po natin kapatid, ayan po si Monica, napakabait pa at saka maliit pa po bahay talaga niyan. As in super baby pa, wala pa sa kinder. Mamayang gabi ho, 7 p.m. mag-live stream ako. Yan, tama yan kapatid na bro. Mag-a-appear naman sa akin yan. Hello guys, King Go Channel. Hello guys daw, sabi ni kapatid na King Go Channel. Monica Vlog Dan. Salamat kapatid na Herminia Sakyap. Huwag ka po mag-alala, babalikan ka po niyan ngayon din. Ni Monica. Lady Caris. Monica Dan sa'yo, isa, sabi ni kapatid na Lady Caris. Walang anuman po host, ok lang host. Monica Dan, Pool. My friend Go Chinel, he said, Monica Dan, ma'am, binalikan ka na daw po ni Monica. Lady Carrie, bigyan naman po, sabi ni kapatid na bro, Sender 192 TV. Lady Dan, dikit po, sabi ni kapatid na Oragon, vlogger. Maraming salamat daw po Monica, sabi ni kapatid na Herminia Sakyap. Monica, bakas ka dito para bigay ko sa iyo lahat ng extra ko. Mag-view na rin kahit konti lang po. Salamat, sabi ni kapatid na Lady Caris. King Go Channel, done to you, sabi ni Monica po.
Mega love shout out sa 3 million in the house. Guys, maraming salamat sa mga patamsak nyo ha. Maraming salamat po. Lady Carrie, as Miss Dana po kita at Bill All na bilin po ako ng baka. Salamat, sabi ni kapatid na bro. Miss Maleficent Dana po, ma'am, sabi ni Monica po. Nagbaba po ng bahay si Herminia Sakya, baka di nyo pa po kaibigan. Manay Buding, hello. Manoy Ricky, go lang, good luck sa imo, sabi ni Manay Buding. Maraming salamat, Manay. Maraming salamat sa pagbisita mo, sa patamsak mo. Maraming salamat. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo, Manay. Maraming salamat. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Kanggo Chinel. At nagbaba rin po ng bahay si Monica Vlogs. Baka din nyo pa po kaibigan. Guys, sa gusto po magpa-member ha, gusto nyo po magpa-member sa aking channel, ang akin pong pinakabalik sa inyo ay ibababa ko po ang inyong bahay at isa-shoutout ko po kayo sa aking mga regular videos. Ganon din po sa akin live stream, ibababa ko rin po ang inyong mga bahay. Mag-live man po, mag-silent, ibababa ko po ang inyong bahay para may bumisita po sa inyo. Para yun po ang pinakabalik ko po sa inyo. Once na nagpa-member po sa akin, baka gusto niyo lang mga kapatid. At pag ako naman po ay bumisita sa inyo, at pag may load po ako rin naman po ay magpapamember sa inyo. Love Seldan, at salamat po, sabi ni kapatid na Herminia Sakya. Para give intake lang po mga kapatid. Salamat Monica, may isa ka na, maya naman yung iba, sabi ni kapatid na Lady Carrie as Miss A. James. Isang Goku. Ganyan na lang muna natin buhok natin. Mega love shout out sa 3 million in the house at saka sa walong patulsok niyo sa aking munting bahay. Maraming salamat. Bro, ok po sa bay sa iyo maya, sabi ni kapatid na Lady Carrie. Lady Carrie, pasukli na lang po, TY, sabi ni kapatid na bro. Kapatid na bro ha, yung payo ko sa'yo. Road to grade 5 ka na, pwede ka na pong mag-live. Kanggo Channel Dan, Herminia Sakyap,
Kanggo channel, she is already done to you. Please return the favor of my friend Herminia Sakyap. Because she is already done to you, my friend. Kanggo Chenes. Chenes. Bro, sender 192 done po sa upcoming live mo. Sabi ni, mayroon agad upcoming live. Gumawa agad, kapatid na Labsel. Si kapatid na bro. Tama yan, kapatid na bro. Tama yan na ginagawa mo yan. Mag-live ka na. Bro, isasabay kita mamaya kay Monica. Huwag ka daw mag-alala, kapatid na bro. Legit yan, si ma'am. Kadikitan ko po yan, kalablaban ko po yan. Kaya sure ako, hindi ako magkakamali na babalikan ka yan. Silent LS po yan na tamsak. Ba't hindi ka pa mag-live? First live mo, dapat mag-live ka. Wag silent. Dapat pag first live, magpakita ka sa tao. First live mo yun eh. Unang-unang live mo, wag mo na silent. Isa na sa'yo bro, sabi ni kapatid na Lady Carrie. Mag-live ka, magpakita ka sa tao, mag-show up ka. Wag ka mag-silent muna. Pag unang-unang live mo, magpakita ka. Wag ka mag-silent. Labsel, bahay mo daw po, sabi ni kapatid na bro. Kapatid na Labsel, baba mo muna bahay mo ha. Hindi muna ako nakakababa ng mga bahay nyo ngayon kasi binababa ko muna ito si Kuan. Alam mo na kung sino binababa ko. Palalaguin ko muna bahay nito. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Labsel. Bukas ako magbababa ng mga bahay naman ng aking mga member. At yung mga nakaraan ko pong mga sponsor, yung 4 pong ko ng August 28, yun po lang muna ibababa ko. Yung 3 hindi po legit at budol na sponsor, hindi ko na po ibababa mga bahay nila. Kahit marinig po nila, totoo naman sinasabi ko, budol yung 3 na sponsor ko, hindi ko na po ibababa bahay nila. Yung 4 pong legit na sponsor ko, ibababa ko pa po uli ang mga bahay ng aking mga sponsor. Kahit marinig pa po nila, pero hindi ko na lang po i-mention yung mga pangalan nila. Hindi talaga nagbigay, kapatid na Labsel. Hindi ko i-mention, hindi ko isa-shoutout mga pangalan nila, yung 3 yon. Kasi ayoko rin sila mapahiya, kahit po ako ang napahiya sa mga nanalo na nagki-claim na ng premyo na hindi ko na ibigay kasi gawa ng hindi po rin po nila binigay sa akin yung sponsor nila. Sana nagsabi na lang ng totoo na hindi nila kayang ikibigay yung sponsor. Para hindi po umasa yung mga tao at hindi rin po umasa yung nanalo. Oo, yung cash, pakatapos yung saging. Tapos kilala mo yung isa, kapatid na Labsel, kilala mo yung isa, doon ka nga galing kagabi. Nakita kita doon kagabi. Kilala mo yun, yung isa. Doon ka galing kagabi, nakita kita doon. Labsel dan na po, kita Olbel, nagbilin po ako ng baka salamat sa kabi ni kapatid na bro, Sinner 192 TV. Nakausap mo na ba uli yung sponsor? Oo, nakausap ko na sila. Oo, stalker talaga ako doon. Sinusubaybayan ko yun eh. Kung ano usapan nyo dun sa kabila. Siyempre, alam ko naman yung oras ng LS niya. Alam ko rin kung anong araw yung LS niya. Host, may premiere ka pala. Tamsak na po, host. Premiere mo. Oo, meron akong premiere. Diba, nakikita nyo mga kapatid, hindi ko po binababa premiere ko. Hindi po ako nagbababa ng premiere ko sa aking live. Simula po ako nag-premiere, hindi ako nagbababa ng live. Ng premiere ko. Nahihiya kasi ko. Ang mga premiere ko po hindi ko binabawa sa sarili kong live kasi nahihiya ako. Mas gusto kong kayo na lang yung mauna dyan na magbaba para at least kahit paano naman ay mapagbigyan kayo kasi kayo yung bisita ko. Hayaan nyo na yung premiere ko na yan. Iikot na lang yan kung mayroong mag-view. Salamat kung walang mag-view.
Wala tayong choice. Hayaan na lang natin. May tamsak naman yan kahit konti. Salamat, kapatid na bro. Tanungin nyo po yan si Labsel. Kahit kailan po hindi ako nagbaba ng aking premiere sa aking live. Minsan nga po nakakalimutan ko yan eh. Na premiere ko. Nagpi-play na lang siya ng kusa. Titingnan ko, ay, tapos na pala. Kalain nyo nga po yung Grand LS ko ng Sabado. Nakalimutan ko na nag-start na pala. Okpo, bro, sinner, balikan uli kita sa bakas mo mamaya, sabi ni kapatid na Labsel. Di naman ako nakipagchismisan doon. Kagabi pumasok kayong tuunggoy sa kanalang ako nagkwento. Rosel, dan sa'yo, sabi kapatid na Lady Carrie. Alam ko ngang nanalo ka dun eh. Tusok sa premiere mo, host. Maraming salamat, kapatid na Herminia. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga tumusok at sa nakakita ng aking premiere. Maraming salamat. Noted po, Lady Carrie, sabi ni kapatid na Labsel. Alam ko nga kapatid na Labsel, nanalo ka dun eh. Parang naninibago kasi ako doon kapatid na Labsel, doon sa pinupuntahan mo madalas. Kasi ang dami niya ng regulasyon, ang dami niya ng mga panibagong mga additional na mga ginagawa, na mga bawal na wala naman yan noon ng kami-kami. Walang anuman po host, maraming salamat kapatid na Herminia. Pasili po sa aking tuna at talong, sabi ni kapatid na Lady Carrie. Guys, silipin nyo po ang bahay ni Miss A. Malipisyen. Maganda po. Pwede pala yun kapag na Miss Lady Carrie. Pwede pala yun, ano, yung talong tapos yung tuna. Magawa nga yan, magaya nga rin. Gagayahin ko rin yan. Oo, 20 tapos yung friend ko na isa, pinapasok ko doon, nanalo din kaso, donate niya doon sa may... Pwede pala to, magaya nga to kapatid na Lady Carrie, Miss A. Mix mo sa egg yung tuna. Gagayahin ko to. bukas. Bukas. Pero hindi ko iba-vlog. Ulam lang namin. Binigyan mo ako ng idea. Hindi ko siya iba-vlog. Gagawin ko lang ulam namin. At least natuto ko, nabigyan mo ako ng recipe, di ba? Oh, nakatulong ka sa akin. Natulungan mo ako, binigyan mo ako ng idea, binigyan mo ako ng panibagong kaalaman kung paano lutuin yung talong hindi lang torta. Kasi alam ko, pwede to torta lang or torta sa giniling. Pwede rin lagyan ng giniling ang talong kasi yun ang alam ko. Hindi ko pa natatry yung tuna, oh, di ba? Salamat. Siyempre, kung sakasakali naman kapatid na Miss A, iba-vlog ko to, lalagyan ko siya ng twist. Para may ibang style sa'yo. Para hindi halatang kinopya ko sa recipe mo, di ba? Di ba kapatid na Miss A? Pag i-vlog ko to, lalagyan ko siya ng twist. Para hindi siya halatang kinopya ko sa vlog mo. O di ba? Lalagyan ko lang siya ng twist. Kung sakasakaling maisipan ko tong i-vlog. Pero itatry ko muna siya, lutuin, pang sarili ko muna, kakainin ko muna. Ikot-ikot lang. O, yan ang gagawin ko nito. Lalagyan ko siya ng twist. Para maibang procedure. Yung unang step, galing sa'yo. Yung last pa ng procedure ko, akin na yung style. Lalagyan ko lang siya ng twist. O, diba? Ang karamihan po sa mga vlog ko ay cooking tips talaga. Ang content ay cooking tips. Yan ang pinaka content ko po sa akin channel, cooking tips. Kaso ngayon itong mga past few months, hindi na po ako nakakapag-vlog ng pagluto. Pero,
Ang akin pong naka-premiere ngayon ay cooking tips din naman po kung paano lutuin ng santol. Yan po. Ayan po ang aking premiere mamaya. Showy Ann, mega love shout out, Onggoy. Bakit ganyan ang buhok mo? Na stress ka ba sa Oo, na-stress ako sa sponsor ko. Nabudol ako ng 3 kong sponsor. Nakakahiya sa mga nanalo. Ganon talaga, parte naman ng buhay yan eh. Yung iba nating kapwa Pinoy, mga budol. Hindi ko rin sila masisisi. Baka wala rin kasi. Oo. Diba, tulad ng sinabi ko, 900 po ang aking aabunahan. Na sarili kong perang iaabon ako po. Pag sweldo ko na lang, hintay-hintayin nyo na lang yung mga nanalo. Hintay-hintayin nyo na lang po. Ako na lang po ang kusang mag-aabuna. Yung nag-sponsor po na 3 na hindi naman po nila naibigay sa akin, aabunahan ko po sa sarili kong sweldo. Pag sweldo ko po ngayong buwan na to, ilo-load ko po yun uli sa mga nanalo kasi total nakalista na mo pa mga pangalan nila. Ibibigay ko pa rin sa kanila yung yung kanilang mga napanalo lang. Kahit late na po kasi hindi naman po nagbigay yung 3 sponsor ko, okay lang. Salamat pa rin ako sa kanila. Ganon talaga, budol is real. Tamsak dan uli. Kaya ito, Merian, palipad ka nga, Merian. Merian. Patamsak, Goy, new upload. O ba, sabi mo eh. Magpapabaksing ka? Munggoy? Nagpabaksing ka na ba? O nga no, first dose is done. Butit dinalabang ka. Buti hindi lumabas yung buntot mo. Maraming salamat po sa lahat na dumikit sa bahay ko at maraming salamat po sa iyo, host. Alis muna ako kasi may lakad pa po ako. Okay lang, maraming salamat kapatid na Herminia Sakyap. Maraming salamat po sa iyo, ma'am, sa pagbisita sa akin. Maraming salamat. Keep safe and God bless you all. Same to you, my friend, Herminia Sakyap. Buti hindi lumabas yung buntot mo, Onggoy. Nagpabaksing ka na. Ako, magpapa-schedule pa lang. You are welcome, host. Ayan, nandito ako sa bahay mo. Hindi pa ako nagtatamsak pero nakadikit na to sa'yo dati. Nagtamsak na pala ako. buti dinalabang ka ng karayom, hindi naputol yung karayom kasi 'di ba ang balat ng mga onggoy ay makapal, parang leather ang balat ng onggoy, 'di ba? Buti si Zoe Ann di nabudol. Ulya din daw ang peg. Agoy. O, pinanunood ko. Ito na, malapit na ay, naturo ka na pala. O, di ba? Ayan. Okay na, Showy Ann. Punta muna ako kay Maine. Wala ganun talaga, Showy Ann. Hindi natin mapupursige lahat ng ating sponsor. Mabuti sa iyo lahat. Nagbigay yung sponsor mo. Kahit kailan wala daw siyang binudol na tao. Kaya pala, di ba, nabudol ka rin ng isa, yung nag-sponsor sa akin ng saging, binudol ka rin, di ka rin binigyan ng 500 Gcash load. It's atay. It's atay-atay. Sa akin okay lang kung nabudol nila ako, bahala sila sa buhay nila. Darating din sa kanilang karma is real. Darating din sa kanila kapatid na showy ng karma Carmillion. Karma Chameleon. Hindi lang ba magsabi ng totoo? Nag-set ba? Takot ng Karma Chameleon.
Darating din sa kanila ang Karma Chameleon. Hintay-hintayin lang nila, darating din yun. Mga karma-karma sa kanila. Sabihin na lang sana nila yung totoo na hindi nila kaya. Sabihin na lang sana yung totoo na wala silang maibibigay. Sabihin na lang sana nila yung totoo na pasensya ka na kapatid. Nakapagsalita ako sa iyo, mag-sponsor ako, wala naman ako ngayon, wala rin ako, isa rin ako sa wala. Okay lang yun. May intindihan ko sana yun. Kaya nga, iniintindi ko na lang na pilit na ako na lang ang mag-aabuna. Hintay-hintayin lang ng mga nanalo, ipapadala ko po sa kanilang GCash load na tigwa 100. Pag sweldo ko po ngayong buwan na to, magpapadala po ako ng mga load kasi total nandito naman po sa akin yung GCash number nila. Ako po magpapadala sa kanila kusang pera ko po, sarili ko pong pera, galing po sa waiting sahod. Kahit alam kong walang-wala rin po ako, mag-aabo na po ako. Rosel, salamat, bakas lang para sabay kayong tatlo. Lady Carrie Dan po ng sukli, sabi ni kapatid na Labsel. Punta muna ako, host. Sige po, kapatid na Lady Carrie. Sabi nga po, di ba, ang pagsasabi po ang ng totoo ay pagsasama ng matapat. Kaya hindi po masama magsabi ng totoo na hindi kaya magbigay ng sponsor. Kahit nakatapos na yung aking palaro, okay lang po yun sana yung ako na lang po mag-aabo na. Basahin mo chat ko sa taas. Banatang hayaan mo na yan, Goy. Next natin sahod. Mag-sponsor ako sa iyo kahit maliit. Basta legit. Tama. Tama ka, kapatid. Mag-sponsor din ako sa iyo. Pagsahod ko ng buong sahod ko. Kasi dalawa po yung sasahurin ko na. Yung month of March to June to August ko po, sasahurin ko na po yun. Dalawa. Kaya malaki-laki na rin po yun. Pag nagpag-Grand LS ka, mag-sponsor din ako sa iyo, Marian. Ay, yung kahit maliit, basta legit, basta totoo, hindi budol. Nag-sponsor nga, budol naman. May pinagdadaanan ng inyong host, mga kapatid. Pasensya na kayo. Kasi malaki-laki rin po kasi yun, 900. Ko po, sa panahon na to, naghihirap po ako, wala po akong makain. Gusto ko po magkape, wala po akong pambiling kape. Oh. Kasi wala nga rin po ako. Gusto ko bumili ng pagkain na masarap-sarap, wala akong pambili. Tapos mag-aabo na pa ako, work of 900 pesos. Kaloka. Sana tamaan sila ng Karma Chameleon. Char. Char lang po. Masama po yun. Masama po maghangad, magwis sa kapwa ng masama. Joke lang po yun. Okay lang po yun kung sakasakaling hindi po sila sa akin nakapag-sponsor. Joke lang po yun ha, mga kapatid. Baka maniwala kayo. Maraming salamat. Nakikinig lang si kapatid na One Day TV. Oh. Rosel, sunod. Mag-sponsor ka na sa akin. Sasakalin na kita. Next, Grand LS ko, Goy. Sa birthday ko, May 5. Ay, mauuna pa ako sa'yo. Ang susunod pong Grand LS ko, sa January, birthday ko po. Yun, hindi po ako nun susulisit o hindi na po ako manghihingi nun ng sponsor. Sasarilinin ko na lang po. Galing na lang po sa sarili kong sahod. Para sure na sure. Di ba? Joke lang po yung sinasabi kong Karma Chameleon. Yung mga nag-sponsor po sa akin ng mga hindi naman po natuloy yung kanilang pa-sponsor. Joke lang po yun ha. Masama po kasi mag-wish or magsalita ng bad sa kapwa. Joke lang po yun. Ayoko po. Bahala na po sila kung hindi sila magbigay. Okay lang po yun. Ay, January, sige, sponsor. Ako 500 ko. Malapit na birthday ko. Kaya po ako ay magpapag-Grand LS ulit sa akin birthday sa January kasi sarado na rin po akong 50 noon. 50 anyos na po ako noon sa January. Kaya magpapag-Grand LS po ako noon. Akiunon pa. Wala na talaga ang GCash. Tanungin mo siya, si Charing Orang, di nga ako nakapag-sponsor sa kanya, Sobian. Si Haring Orang, wala ka dapat ipaliwanag sa akin, Rosel, umayos ka. Sa may pa birthday ko. Kaya sa January po, may pag-Grand LS din po ako.
50 anyos na po ako noon. 50 date birthday ko yun. Yun na rin po yung katapusan ng buhay ko noon. Tusok galing Shopee at Lazada. Eh di wow, sabi ni Unggoy. Patusok guys, sabi ni kapatid ni Shawian. Sa May 5 pa pala, Gran LS mo, maipon ako 1 peso kada araw. Wow, 50 birthday, dapat malaking Grand LS yan. Oo, 50 birthday ko na yon. Yun na rin pang huling bahay, yun na rin pang huling buhay ko at huling pamamalagi ko sa mundo kasi kukunin na po ako ni Lord. Kaya sa January po, huling makikita nyo na ako noon sa mundo ng YT kasi wala na rin ako sa mundong ibabaw kasi kinuha na po ako. Kaya ang sasabihin nyo na po sa akin noon, rest in peace. 50 makunat ng unggoy niyan. Rizal, wala nang hiya. Pinakamababang premyo, 500. Yan na po ang huling pamamaalam ko sa mundo. Kaya ilalagay ko po dun sa aking thumbnail, rest in peace to myself. O, di ba? Saan pa kayo? Na maalam na. Wala pa nga, nangunguna na. Gusto nang mamaalam sa mundo. Mangalay na lang ako. Mag-alay na lang ng bulaklak. Ba't ba kayo takot na takot kasi sa kamatayan? Huwag po kayong matatakot sa kamatayan, mga kapatid. May kanya-kanyang destinasyon tayo. Ako po ang destinasyon ko, alam ko kung saan po ako pupunta. Alam nyo na po yung kung saan yun. At saka huwag po kayong matakot sa kamatayan kasi po araw-araw natin kasama yan. Ang iba nga dyan, nakakatulog na lang, hindi na nagising eh. Nasa loob pangalan ng tiyan ng ina eh, hindi na hinayaang makakita ng liwanag paglabas sa mundo eh, o di ba? Huwag po kayo matakot. Ang kamatayan po hindi kinakatakutan, pinaghahandaan. Ano ba kayo? Kaya kailangan bago tayo mategi, meron na tayong paglalagyan. Kung ilagay man tayo sa garapon, okay lang. At least tipid, 'di ba? Pwede pang dala-dalahin mo, ibandera mo pag nasa galapong ka na. Pwede rin po tayong ilagay sa kahon, oh. 'Di ba? Wag po kayo matakot. Takot na takot kayo. Di ako takot, gusto ko na nga ngayon para di ko na maramdaman ang sakit. Atcha! Ang daming alam. Mega love shoutout daw sa'yo, Rainer, sabi ni Labsel. Di ka natatakot, Goy, sa kamatayan. Natatakot ako sa mga... Huwag kang matakot sa uod. So, ano ka ba? Kasi, ang patay, inuuod. Uod, hindi pinapatay. Hindi kumakain ng buhay. Ano ka ba? Pero pag-abot kang oras, mahagad ki dagdag na panahon. Ay, hindi. Okay na po, walang problema po sa akin. Kung sakasakaling pong ako ay kukunin na. Kasi kota na po ako, okay na ako, walang problema po sa akin. Isa na lang pang walang asawa sa anak ko, yung pinakabunso ko po yung pang walang asawa. Wala na pong problema sa akin doon. May dalawa na po akong manugang, may 5 na pa akong apo. Ano pang hahangarin ko sa mundo? Ano pang hahangarin ko kay Papa God? Naibigay na po sa akin lahat. Kahit kapos po ako sa kayamanan, kapos po ako sa pagkain o sa pera, kahit walang-wala po ako, okay lang po yun. Malaking blessing na po sa akin yung umabot ako sa 50. Yung iba nga dyan, bata pa at natetegi na, di ba? Ako po, pasalamat ko na, umabot ako ng 50. Kayo ba, sigurado nyo, aabot kayo ng 50? Kayo ba, aabot pa kayo ng 50? Sigurado ba kayo? Pero, ang mga unggoy mapupunta sa planet of the apes. Showy ad. Hoy, magsasawa ka uli. Ano daw? Mangasawa ka uli. Pag aluyong ka na kung paano kita mamoni, wag ka na si kamatayan andyan lang sa'yo, sa likod mo. Kayo ba ha? Sigurado ba kayo aabot kayo sa 50? Di ba? Ako at least ako 50 na. Ilang kembot na lang. September, October, November, December.
5 months na lang, 50 na ako. Oh, kota na. Kayo, sigurado nyo ba abot kayo sa 50? Pinagpapasalamat ko na yun na umabot ako ng 50. Kotang-kota na. Wala nang dapat katakutan. Kaya huwag kayo matakot na mategi. At least wala na kayong problema pag nategi. Kayo talaga. Di nyo ginagamit mga kokote nyo. 100 abandon, abutin ako. Nako, baka hindi ka nga abutin ng 50. Lalo ikaw, sa trabaho mo yan, Manoy, Uragon, sa trabaho mong yan, isa kang SG. Nako, sabi ko sa iyo, kaya wag kang pahara-hara diyan. Wag kang aastig-astig diyan sa duty mo. Kailangan palagi kang pakumbaba, palagi kang mahinahon, palagi kang mahaba pasensya mo, SG ka, alalanin mo. Wag kang makakakuha diyan ng kaaway. Baka tumimbuwang kayo sa gilid. Peace, joke lang, joke lang. Baka sabihin nito ni Manoy Uragon, ang sama pasmado ang bibig ko. Nasabihin dito ni Manoy Uragon, ano ba tong host na to? Pasmado ang bibig. Good news, Manoy, nakabili na ako ng ano daw? Ace account. Bukas na ang start ng laro. Bless today, wish me luck naman dyan. Good luck at wish ko sa'yo, sana matalo ka, sana hindi mo wish ko sa'yo is not a good luck. I just wish to you as a bad luck. Di ba? Sabihin nito ni Manoy tsaka ni Rosel, pasmadong bunganga ng host dito, makalayas na nga. Happy lang kayo. Huwag nyo pong problemahin ang problema sa mundo. Problemahin nyo po kung paano haba buhay nyo. Baka di kayo abutin ng 50. Walang hiya ka? Hindi ka makakatim ng balatas. Ay, takot naman ang mga tao, digdis ako. Matatakot talaga sa'yo, kapatid ng Manoy Uragon, ng mga tao dyan sa inyo. Sa itsura mo ba naman yan? Kalbo na. Alam na. Alam mo na kung ano idudugtong ko. Gusto mo ba bang ituloy ko? Joke lang. Joke lang, Manoy. Baka mapikon ka. Alam nyo mga kapatid, yan po si Rene Rio ay palabirong tao yan. Maloko po yan, mabait po yan, at saka kalog. Pero si Rene Rio po ay hindi pasmado ang bibig. Sa amin po ako ang pasmado ang bibig. Sa amin pong grupo, ako po ang pasmado ang bibig. Ewan ko sa'yo, makapagluto na nga. Makapagluto daw. Bahala ka sa buhay mo. Ay, naku, nagugutom na naman ako sa kadadaldal ko. Hindi mo ba alam, kapatid na Manoy Meroy, isa sa mga hinahangaan ko, at saka hindi lang sa hinahangaan ko, kapatid na Meroy TV, isa sa mga gusto ko talaga na mga ang mga SG. Isa sa mga idol ko, ang mga SG. Kaya saludo ako sa mga SG. Idol ko sila, idol. Kahit anong SG ka pa. Oo. SG, security guard sa may gate. Hindi nga, kapatid na may Meroy. Mga idol ko talaga mga SG. Mas unang hinahangaan ko mga SG.
kaysa sa mga pulis, sa mga kung ano-ano ganun. Mas saludo ako sa SG, sa totoo lang. Isa sa mga idol ko ang SG. Ano ka ba? Eh pag nakakakita akong SG, mas saludo ako sa kanila. 'Di ba? Mas lalong nasira buhok ko, 'di ba? Para na akong si Gohan. Nagta-transform na. Mas mga idol ko SG pa nga eh. Pangalawa na lang ang mga idol ko ang teacher. Mas unang-unang idol ko mga SG. Kahinaan ko ang SG. Gustong-gusto ko sila, mga SG. Saludong saludo talaga ako sa mga SG. Kasi alam mo kung bakit? Siyempre security guard sa may gate, SG. O, di ba? Ako lang nakaisip noon. Di mo alam yun, ang meaning ng SG. Alam mo ba ang meaning ng SG? Kapatid na Miroy. Oh, security guard sa may gate. Di ba? Pag ko naman, kapatid na Miroy, pag PSG, ang tawag naman doon, ang meaning sa kanila, police sa may gate, PSG. Oh. Dami kong alam, no? Sabi ko sa iyo eh. Nasa duty ka ba ngayon? Kapatid na Miroy. Nawala na naman si Unggoy na Ray ni Rio. Iniwanan naman ako. Hindi na talaga ako sinusuporta nito ng kapatid ko na to. Ng BFF ko na to, si Unggoy na Rainer. Sisipot lang, magtatamsak lang, Lazada lang tsaka Shopee, sapat na sabay layas, hindi na magpaparamdam. Wala na naman akong bisita. Naglayasan na sa kadaldalang ko. Sabay laya si Rizel.
Ano inayos mo? Kapatid Darcel, ano inayos mo? Yung second step ng ah verification, yung ba inayos mo? Kapatid Darcel? Ha? Yan inayos mo? Kanina? Okay. Nanood ka lang ng tutorial. Ako doon lang ako sumunod eh. Ang hinihintay ko ngayon, yung hinihintay-hintay ko yung email. Email ni Lolo about sa sweldo ko. Yun ang hinihintay ko. Para Ay, nasaan na nga pala yung pangako mo sa akin? Bigay mo na. Bigay na. Sel, bigay mo na. Pangako mo sa akin. Oo, tama. Bigay mo na sa akin. Wala akong panchicha. Si Madam Inots, panchicha. Oh, wala ako. Sige na, bigay mo na. Hindi na ako mahihiyarihin. Total, tayong dalawa lang naman nandito eh. Wala na ibang nanonood sa atin, oh. Dadalaw-dalawa ng ulo ang nandyan, oh. Sige na. Na. Oo. Bibila ako bigas. Naghahanap nga ako ng customer ngayon eh. Kaya bago ako nag-live, nag-chat muna ako sa mga dati kong customer sa massage para kumita ako kasi wala kami. Bayaran na naman ngayon ng bahay. Hindi pa ako nakauwi. Oh. Dapat di na ako magbabayad ng bahay. Inabot ako rito eh. 1 buwan na naman yun. Hirap, walang trabaho. Mabuti kung sumahod na ako, okay lang. Eh, wala pa eh. Di pa nadating. Wala pang email si Lolo. Malamang ito, mag-i-email niya si Lolo sa 22. Kasi 21 ang cut-off eh. Ng email na na-forward na sahod. Pag 12, cut-off naman ng para makumo yung $100. Wala talaga kami. Sige na. Sige na. Namimilit. Sige na. Bawiin mo na lang sa akin sa palipad. Babalik ko sa'yo sa palipad. Si Showy, nandiyan pa pala oh. Buhay pa pala tong unggoy na to. Mamaya, Rizal, mamaya manginginig na yan. Si Showy magiging zombie na yan. Yung tinurok sa kanya kasi, malamang pang zombie. Kinukulit talaga kita kasi nga wala ako. Andito pa ako, tumatawa lang sis. Ano daw, Boss Joy. Anong Boss Joy? Ako sa'yo. Gina, tayo lang naman nandito eh. Wala naman ibang tao. Ikaw una kaya kakainin. Hindi ako malalapa niya ni Showy kasi malayo ako sa kanya. Pampanga yan eh. Cavite ko. Ayan oh. Sabi mo, andito pa ako. Tumawag lang. O nga pala. Sorry naman. Tumawag lang si Boss Joy. Sorry naman. Sorry. Sorry ba? Sorry.
Wala nga ako. Ay, Marian. Marian, pautang muna. Pautang muna 500, pambiling bigas. Wala ako ngayon. Marian, pautang muna. Pagsweldo ko ang bayad. Pambiling bigas namin ngayon, wala akong... Kala nyo ba, tawa lang ako ng tawa, patawa lang ako ng patawa, kung ano-ano lang pinagdadaldal ko dito. Yung problema ako, wala kaming pagkain mamaya. Nangutang nga ako kay Ma'am Ruby. Sige na, Marian. Wala kaming pambili bigas. Wala kaming pagkain mamaya. Bayaran pa ng bahay namin ngayon. Hindi ko alam kung saan ako kukuha, visit. Inabot kasi ako rito, dapat din ako magbabayad ng bahay. Kung nakauwi sana ako, hindi na ako magbabayad ng bahay. Gina, parang awa mo na, Marian. Marian. Marian, sige na. Ikaw lang naman ang may Gcash sa akin eh. Sige na. Pwede mo akong padalan sa Gcash na lang. Sige na. Pambili ko mamaya pagkain. 500 lang. Na, parang awa mo na. Maluoy ba do? Maluoy ba day sa pobre? Why can on? Day, Marian, maluoy sa pobre, why can on? Hatagin na be. Marian, hatagin na be. Marian, sige na. Tayo lang naman dito, wala na iba nakakarinig sa atin, no? Dadalawa lang tayo rito. Si Lisel lumayas na. Parang kang linoloko ah. Kala mo sa akin, wala nga. Kahit kailan hindi ako nagsasalita rito sa live ko na wala akong bigas ngayon lang. Oh. 'Di ba? Live 'to eh. Kung maraming bisita rito, alangan magsalita ako nang wala akong bigas, wala akong pambiling pagkain, o 'di ba? Eh tayo lang naman nandito. Ayoko sabihin ng mga ibang makakarinig na pulubi ko nang mamali mo sa social media, 'di ba? Hindi na. Atagi na be. Wow, waray kan on, waray sudan. Gina. Gina. Ito naman. May Gcash naman ako sa iyo. Send mo na lang sa Gcash. Sige na. Bayaran na lang kita pag sweldo ko. Pag sweldo ko, bayaran kita. Sige na. Send ko rin sa iyo sa Gcash. Hindi naman kita bubudulin eh. Ayaw maniwala nito. Bahala ka sa buhay mo. Para kang linuloko. Kahit tingin mo sa akin, mukha akong loko-loko. Mukha akong budol. Pero wala pa naman akong binubudol. Ako lang ang nabubudol. Atagi na be. Pang bili ba ng sudan, tas ng kanon. Waray bugas. Waray sudan. Bahala ka kung ayaw maniwala sa akin, hindi kita pipilitin, unggoy ka. Kala mo naman kasi sa akin ay sisinungaling. Hindi mo ba alam, matagal na akong sinungaling. Gugutom nga ako. Gusto kong bumili ng tinapay, wala akong pambili. Gusto ko magkape, wala akong pambiling kape. Nangutang na nga ako pambili nangutang na nga ako kanina ng shampoo at sabon. Sige na, Marian. Ikaw madali kang makapagpadala sa akin sa Gcash eh. Marian Unggoy. Sige na, parang awa mo na ba? Maluoy na ba? Maluoy na sa pobre. Ay, total pumasok ka na kapatid na Sitoy. Pakita ko po sa iyo ang screenshot po ng pinadala namin sa yung load na 30 Gcash load ng time nang nanalo ka po. Andali lang ako, kunin ko po yung cellphone ng kaibigan ko.
Sandali lang kapatid na sito. Wala pa yung kaibigan ko eh. Yung nag-send po sa'yo ng GCash load. Kasi chinek po namin tama naman yung number na isinent namin sa'yo ng GCash load. Di ba ito ang number mo? Di ba yan ang number mo kapatid na sito? Yan. Yan o, yan po ang number mo, di ba? Oh, naka-screenshot po ang number mo. 0932-4766772 ang number po ng GCash load mo. Kaya alam ko po na i-send na to sa iyo ng hapon na rin yon nang simula nang nanalo ka po yung 30 GCash load mo po. Load po yun. Isinend po sa iyo through load, hindi po sa GCash. Load po yun, load. Hindi mo po basta yun na yun, load yun. Oh, di ba? Na-send po to sa iyo, nandun lang po yung isang cellphone, hawak po ng kaibigan ko, yung kung saan may GCash number po na ipinorward sa iyo. Yung 50 bananas mo po ma'am, kapatid na sito, papaliwanag ko po sa iyo. Papaliwanag ko po sa iyo, kapatid na sito, yung bananas mo po, wag mo na pong asahan. Kasi alam mo kung bakit. Dahil po yung nag-sponsor niyan ng 50 saging na para ibibigay po sa inyong mga nanalo, kasi hindi lang naman po ikaw ang nanalo ng 50 bananas na yun, hindi pa rin po sila nakakatanggap. Ganto na lang po kapatid na sito, yung 50 na bananas po, gagawin ko na lang po yun na 100 GCash load. Pero hintay-hintayin mo na lang po kasi pag sweldo ko po, itong darating na buwan na to, gagawin ko na lang po siyang GCash load na 100 kasi yung tao pong nag-sponsor noon, ang sabi po sa akin, o-orderin daw po pa. Ewan ko kung anong klaseng order po ang gagawin niya, yung nag-sponsor po noon ng bananas na yon, o-order, ewan ko baka sa Planet Nemic pa o-orderin. Kaya hindi na po ako umaasa noon ng 50 bananas na yon. Kaya ako na lang po ang mag-aabuna. Sa sarili ko na lang pong sweldo dito sa YT, pag sweldo ko po ngayon darating na buwan, pag sweldo ko gagawin ko po yung saging na 50, gagawin ko na lang pong 100 GCash load. Hintayin mo na lang po kapatid na sito. Ikaw po talaga ang hinihintay ko na pumasok, kaya po nag-live ako kahapon. Hindi ako dapat magla-live kahapon kasi nag-message ka po sa isang regular videos ko. Nabasa ko po yung message nyo at di ba rin-replyan ko po kayo doon at reply uli kayo sa akin. Hindi na po ako nag-reply uli sa inyo. Kasi ang plano ko, gusto kitang kausapin dito sa live ko. Eh wala ka naman po kahapon, kaya nag-end din po ako agad kahapon. Eh ngayon dahil pumasok ka, ayan na po ang pinakamagandang usapan. Yung 50 bananas na pinanalunan mo, gagawin ko na lang pong GCash load. Pero pakihintay na lang po pag sweldo ko dito sa YT, saka ko po sa isi-send. Dahil total nandito naman po yung GCash load mo, sana tama. At kasi na-send ko na rin po sa iyo yung 30 GCash load mo. Nang time na yon na nanalo ka. Nandun lang po kasi yung naka-screenshot na number mo po na isinend sa iyo sa GCash load mo, yung 30 GCash load. Kaya salamat dahil pumasok ka ulit sa akin live. Kasi ikaw po talaga yung hinihintay kung pumasok. Ako po, bali ang aabunahan ko talaga, ang aabunahan ko po talaga kapatid na sito lahat-lahat, nasa 900. Sarili ko pong sweldo na yun, pag sweldo ko, 900 pesos ang aabunahan ko sa GCash load. Kasi yung bananas, na nanalo yung apat na nanalo ng bananas, na tigsi 50, gagawin tigwa 100 load. Plus yung nanalo pa po ng GCash load na 500, kasi bali yung dalawang sponsor po ay hindi nagbigay sa akin. Yung tigo 100 load po na nanalo rin, ito si kapatid na Miroy, si Romel, si Katong Goods, tapos si Rose Vlog, wala pong dumating din. Pinorward ko na po yung mga GCash number nila ng mga nanalo doon sa sponsor, hindi pa rin po isinisend. Oh. Ang sabi din po sa akin noon na nag-sponsor ng GCash load na yun 100, aayusin niya pa daw. Hindi ko rin alam kung paano ayos din ang gagawin niya. Kasi almost 3 days na talaga. Kaya hindi ko rin kayo masisisi na sisisihin nyo ako dahil nanalo nga naman kayo, kailangan i-claim. 'Di ba?
Eh kaso, hindi ko naman po hawak kasi yung pa-premyo eh. Ang hawak ko lang pong pa-premyo that time na yon, yung kay Ma'am Ruby, yung kay Ma'am Joy, at saka kay Ma'am Amerisian. Yun lang po ang hawak kong pa-premyo na yung kaya nang time na yun po nananalo kayo, na-send ko rin agad-agad. Kaya kapatid na meron ko na doon sa akin ng sponsor nakapagsabi lang kung may malang, may masabi lang. Kaya yung mga apat na tigsisin kapatid na Mary Ann yung doon po sa hinihintay mo sa 50 panalo pa rin po kasi bali apat po kayo nanalo ng saging na yun. Pasensya na po kayo, gagawin ko na lang po yun ng GCash load. Pakihintay-hintay na lang po, pag sweldo ko, ngayon ko na lang pong GCash load yung saging, saan pang nag-sponsor hindi naman siya sa niya. Kaya, nakapali ko lang po kasi, sinigurado ko na mag-sponsor siya. Tinanong ko po siya, fairness pa lang po ng gabi, tinanong ko po siya kung siguro sure ng bananas. I'm back. Yan, okay na. Nakabalik na ako. Natapos yung loading. Kapatid na Sito, nandiyan ka pa ba? Para ipakita ko po sa iyo yung screenshot ng pasa po sa iyo ng load na 30 mo.
Aw iyo, manay. Tamaan. Tanganing amay ka man makatapos. Mega love shout out, Mama Amer. It's Ann Reyes. Maraming salamat po. It's Ann Reyes. Maraming salamat sa pagbisita. At sa patamsak, maraming salamat po. Maraming salamat po ma'am sa pagbisita muli sa aking munting bahay. Maraming salamat po. Kumusta na po kayo ma'am? Parang kung di ako nagkakamali ma'am, galing ako sa bahay nyo na nakarang araw. Oo. Wala pa ako kasi LS today kaya makakatambay. Sensya na host. Okay lang yun. Okay naman host. Salamat. O parang galing ako sa bahay nyo na nakarang araw. Hindi ako nagkakamali. Wala kayong live ngayon. Maraming salamat sa 5 million in the house na nakatambay. Maraming salamat. Nagpapaliwanag po kasi ako ma'am, it's Andreyes, about nga po doon sa sa naging Grand LS ko ng Sabado ng August 28 po. Kasi po yung may nagki-claim po sa akin ng pinanalunan nila kasi nanalo po sila sa akin ng GCash load pakatapos ng bananas na tigsi 50. Apat po yung nanalo ng apat yung nanalo ng 50 bananas, di bali 200 po yun. Hinati ko po yung 200 sa apat para tigsi 50 bananas po. Ikini-claim na po nila sa akin. Eh yung nag-sponsor po, piniem ko po bago pa ako nag Grand LS ng Sabado, Biyernes pa lang po piniem ko na siya uli na sigurado ako ba kapatid na mag-sponsor ka sa akin ng saging. Kasi para kako alam ko kung itutuloy mo o hindi. Eh sabi niya, sure naman daw po siya na mag-sponsor siya sa akin ng bananas. Ang ending nga po, ito na. May nanalo na ng saging. Ikiniklaim na po sa akin. Tapos nag-PM din po ako sa kanya pagkatapos ng Grand LS ko ng Sabado. Hindi po siya sumagot. Sumagot po siya na nakarang araw lang sa akin. And sabi niya po, hintayin lang daw po at ino-order niya pa yung saging. Eh yung mga nanalo po, gusto na nilang maklaim yung saging na yun. Kaya ang naisipan ko na lang po, Ma'am It's Andreyes, na gawin ko na lang pong GCash load, yung 50 bananas, hintay-hintayin lang po nila na sa pagsahod ko po dito sa YT, itong buwan pong ito, hintay-hintayin na lang po nila yung load nila na tig sa 100. Bali, nasa 900 po ang aabunahan ko. Ako na lang po mag-aabuna kasi dalawa po yung sponsor na hindi nagbigay. Kasi yung isang sponsor po, para doon po sa 100 GCash load, bali 500 po yun, ginawa ko pong tigo 100, bawat nanalo, kaya 5. Hindi rin po sila nagbigay sa akin. Kaya ang gagawin ko na lang po, ako na lang po mag-aabona, pero pakihintay-hintay na lang nila. Ito si kapatid na Sito, si kapatid na si Mary Ann, si kapatid na Katunggod, si kapatid na Romel, pakihintay na lang nila. Pag sweldo ko ngayon na buwan na to, ako na lang po mag-aabona. Hindi ko na po aasahan yung mga nag-sponsor sa akin na dalawa kasi panigurado po ako hindi naman po nila ibibigay na yung kasi gawa ng ilan days na po. Nag Grand LS pa ako is 28. 31 na po ngayon. Kaya hindi ko na po yun naaasahan. Ako na lang po ang mag-aabuna. Abunahan ko na lang po sa pagsweldo ko. Kaya yung mga nanalo po ng 50 bananas, wag nyo na po asahan na 50 bananas ang darating sa inyo. Darating na lang po sa inyo, GCash load, tigwa 100. Pakihintay na lang po, ako na lang po mag-aabuna pag sahod ko.
Kwan po sila, apat po. Apat po yung nanalo, Ma'am It's Reyes. Apat po yung nanalo ng tig 50 bananas. Tapos, lima rin po yung nanalo na tig 100 Gcash load. Kaya, gagawin ko po lahat. Ako na lang mag-aabo na, bali na ni 100 pesos po yun. Ako na lang po mag-aabo na para wala na pong samaan ng loob, para hindi na po sila saan magalit. Kasi ako po yung nagparapol. Hindi ko naman po hawak kasi yung 500 Gcash load. Hindi ko po hawak ng time na yun. Kasi sabi po na nag-sponsor, siya na lang daw kusa ang magpapadala. I-send ko na lang daw po yung mga pangalan ng nanalo plus yung Gcash number. Ang ending po, aayusin niya pa lang daw, sabi niya. Tapos yung 200 bananas naman po, na ginawa kong tig 50 para manalo po apat, hindi rin dumating, o orderin pa daw po yung saging, baka sa planet Neptune, planet Jupiter, o orderin yung saging. Kaya ako na lang mag-aabo na, gagawin ko na lang pong 100 Gcash load. Pero yun lang ang pangako ko po, hintay-hintayin na lang. Sa pagsweldo ko po, ako na lang mag-aabo na nun. Kasi mahirap na po umasa. Kasi ilang araw na po nakakaraan. Kaya sa iyo kapatid na Sito, kapatid na Merian, kapatid na Romel, kapatid na Parikoy, kapatid na Rose Vlog, at sino pa yung iba, basta ako na lang po mag-aabo na nun. Na Grand LSK in 900 pesos. So, hindi po ma'am, It's Reyes, hindi po. Bali, na Grand LS po ako. Yung hindi po totally, hindi po siya 900 yung natitirang pa-premyo sa akin. Dapat po ang natitirang pa-premyo na lang sa akin is 500 Gcash load plus 400 plus 200 pong bananas. Yung bananas po nga, 'di ba, sabi niya o-orderin niya pa daw po. Imbes bananas po ang pananalunan noon, hindi ko na po gagawing banana kasi po hindi niya rin po maibibigay na rin 'yon. Kasi ilang days na po nakakalipas. Gagawin ko na lang pong Gcash load. Yung apat pong nanalo ng bananas na tig 50, gagawin ko na lang pong tig 100. Kaya bali 900 po. Yan na lang po ang hindi ko na ipapadala ma'am. Ayan, It's Reyes. Ayan pong pinanalunan nila na bananas na tig 50, tapos yung 500 Gcash load. Yan na lang po ang hindi nila nakukuha. Pero yung the rest po, na-send ko na po ng time na yun ng pag-Grand LS ko. Pagkatapos po ng aking Grand LS, ipinadala ko na rin po sa kanila ora-orada yung mga pinanalunan nila. Kasi hawak ko po yung papremyo noon. Pinagkatiwala na po sa akin ni na Joy Charity, ni Rubian Vlog ng Australia, pagkatapos ni American 76, pinagkatiwala na po nila sa akin yung papremyo. Kaya hawak ko po yun ng time na yun, yung sa tatlong papremyo. Plus yung WH, hawak na po yun. Sure ko po yung WH na yun kasi pinahihintay-hintay na lang kasi tinatapos pa yung isa. Kasi nanalo Miroy TV, pinahihintay, sabi ko kay kapatid na Miroy, hintayin mo na lang kasi, tapusin daw muna yung isa na pinaiikot pa, tapos ikaw naman ang paikutin. Kasi, dalawa lang naman pang nanalo dun sa WH na yun. 5 WH lang naman po yun. Bali, yun na lang po hindi napapadala po yung 500 Gcash load plus yung 100 na bananas. Kaya po ang naisipan ko na pong pinakamagandang solusyon ma'am It's Reyes na aabunahan ko na lang po, gagawin ko na lang po lahat na 900, isesend ko po sa kanila kasi nandito na po sa akin yung mga Gcash number nila eh. Pero yun na lang po ang pangako ko, hintay-hintay na lang po sa pagsweldo ko ngayon buwan pong ito. Para hindi po sumama yung loob ng mga nanalo, kasi hindi naman po nagkatiwala sa akin po ma'am yung papremyo ng dalawang yun. Kasi yung saging, hindi naman talaga ko mahahawakan yun. Yung 500 Gcash load, hindi ko rin po nahawakan yun. Kasi siya na po ang nagsabing, siya na lang daw magsisend, i-forward ko na lang daw po sa kanya. Hindi niya po pinagkatiwala kasi, baka sa tingin niya po sa akin kasi budol. Baka yung pantingin niya, baka sa iniisip niya, sarilinin ko, hindi ko pa premyo. Yan po ang nangyari. Kaya nag-live po talaga ako kahapon kasi hinihintay ko nga po to si Sito, si kapatid na Sito, pakatapos si Mary Ann, si Miroy, si Romel, pakatapos si Rose. 100 bananas po host is 500 pesos. Yan po i-order sa isa pa, may quantity po ang orderan. Yun na nga po ma'am. Kasi sabi niya po, ino-order pa daw po yung 200 banana, sabi niya. Ino-order daw po. Sa tingin ko po ma'am, It's Reyes, hindi niya po maibibigay yung 200 bananas na yun. Sa apat na tao, kasi tig 50. Hindi niya po maibibigay yun.
Kaya tinanong ko po talaga siya noon ng malinaw, Biyernes po ng gabi, "Kako kapatid, kaya mo po bang ikabigay yung sponsor mo na 200 bananas? Sabihin mo po ako ang totoo, kung kaya mo, para alam ko po. Kung hindi mo po kaya na ikabigay, magsabi ka rin po ng totoo para alam ko po na hindi ko na itutuloy." Na-forward ko sa kanya, Ma'am Itza Reyes, na-forward ko na po sa kanya yung mga lahat na nanalo, yung 4 pong nanalo sa bananas, ipinorward ko na po sa kanya yung mga channel. Yung mga channel name, ipinorward ko na po sa kanya. Yung sa 5 naman pong nanalo ng 100 GCash load, ipinorward ko na rin po dun sa isang sponsor. Yung mga GCash number plus yung mga pangalan, ipinorward ko na po sa kanila. Kaso sabi ng dalawang nag-sponsor po, inaayos pa. Baka di ko alam kung kailan maayos yun. Yun na nga eh. Oo nga po, oo nga po. Kaya po ang ginawa ko po, ako na lang po mag-aabuna. Aabunahan ko na lang po sa pagsweldo ko para po walang sama ng loob, para hindi po sumama ang loob nila kasi nanalo sila sa akin eh. Kaya yun na lang po ang gagawin ko. Ako na lang po mag-aabuna. Yun nga lang po, pangako po ko kinakapatid na Sito. Pakihintay-hintay na lang kasi gawa ng hindi pa naman ako nasweldo. Pag sweldo ko po, saka ko po ibibigay sa kanila. Total, nandito naman po sa akin ang GCash number nila. Mahirap po talaga magtiwala talaga, Ma'am. It's unreal laging na tigsi 50 kasi 200 yun eh. Hindi ko rin kaya kapatid magbigay ng 500 GCash load. Wala pong masama, 'di ba, Ma'am? It's unreal magsabi ng totoo para po hindi umaasa yung tao at hindi rin po nagagawa. Mm. Kasi sulit naman po yung pag-sponsor sana nila sa akin kasi ibinaba ko po ng ibinaba mga bahay nila. Lahat po ng mga sponsor ko binaba ko po gawin na yung lalo na lang nagtago para hindi po ako at hindi po ako nakahang sa mga nanay. Kaya bahay ko po natayan. Siyempre, ito sa hotel, sa amin yung yung tinanan namin. Time po yun, ma'am, hindi. Kaya hindi na po talaga ako, kung ako man po, Ma'am It's Unrest magpapalaro, malamang sarili ko na lang sweldo. Siguro kung ako po magpapagtutupad diyan. Mahirap po magtiwala sa mga magsasabing magi-sponsor ako ng saging tapos wala rin naman. Mahirap. Mahirap talaga. Yun na nga po, ma'am eh. Hindi na po ako uulit magpag-run LS na maghahanap po ako ng sponsor, pero sisiguraduhin ko muna po na yung mga legit lang po talaga na mag-i-sponsor. Hindi po yung hanggang salita lang po. Tapos pagdating ng isinend mo na yung mga GCash number ng mga nanalo, tapos hindi rin naman po. Pero may naging legit naman po ako na nag-sponsor po talaga sa akin. Yung mga talagang totoong kaibigan po at saka mga legit na nag-sponsor po talaga. Katulad po ni na Joy Charity, ni Rubian Vlogger ng Australia, ni American 76 po. Yun mga legit po nagpadala po talaga sa akin na nakuha ko po talaga siyang cash. Tapos ilinoad ko po uli para ma-send po ng oras na yun sa mga nanalo. Sila lang naman po dalawa na hindi po nagtiwala kasi baka iniisip nila mabudol ko sila.
Kaya next time po, hindi na po talaga ako magtitiwala. Napakahirap. Kaya sa susunod na palaro ko po, sarili ko na lang po siguro. O kung may mag-donate man po sa akin sakali, yung mga dating nag-donate sa akin, yun din siguro ang lapitan ko kasi sigurado ko po. Yung yung apat pong linapitan ko dati na nag-sponsor po sa akin, yun na lang siguro ang lalapitan ko. Tapos plus sarili ko na lang para sure. Hindi na po ako magtitiwala na yung mag-open lang, papasok lang sa live ko, pagkatapos sasabihin lang na mag-sponsor sila para lang matulungan ko din silang ibaba yung mga bahay nila. Tapos hindi rin naman sila magkukuhan. Ayoko lang po magsalita rin sa kasi nila. Ayoko rin pong i-pinpoint yung mga pangalan nila, yung mga channel nila kasi ayoko rin po masaktan sila. Okay lang po ako yung mapahiya sa mga nanalo. At least, magagawa naman ng paraan. Bahala na sila. Silang tatlo po yun eh. Kung tutusin tatlo po yun na nagbitaw ng salita ng mag-sponsor ng GCash load pakatapos ng may double H pa nga po eh na isa. Pero hindi ko na rin po siningil, hindi ko na rin po hiningi, hindi ko na rin po siya piniem, hinayaan ko na po siya. Pero natulungan ko po siyang ibababahay niya. Sila yung dalawa rin po, yung dun sa 500W GCash load plus yung bananas, natulungan ko po din sila kahit papano. May mga bumisita po sa mga bahay nila kasi linalapag ko po na linapag mga bahay nila. Pipito lang po silang sponsor, imposibleng wala pong bibisita sa kanila na galing po sa akin. Kasi hindi nga po ako naghanap ng maraming sponsor kasi ang sinabi ko lang kung ano lang po yung meron yun na lang po. Sinigurado ko pa kung kaya nilang ikabigay yung saging na yun at saka yung 500 Gcash na load na yun kung sinigurado ko pa. Sabi nila oo, pagdating ng oras hindi rin. Ako po yung napahamak. Yun. Kasi gagawan ko na lang po ng paraan sa pagsweldo ko po, ako na lang magpapadala ng Gcash load doon sa mga nanalo. Yun nga lang, hintay-hintayin nga lang po nila kasi pagsweldo ko na lang po. Nandito naman po lahat ng mga Gcash number ng mga nanalo. Yun lang po ang hirap kasi sa kapwa mo Pinoy, sila rin ang sisira sa iyo. Ugaling Pinoy po talaga. Ugaling crab mentality. Papaglamang sa kapwa. Hindi po Hindi po ma'am ako buwan-buwan na sweldo po. Bali, nasa 3 buwan po. Hindi ko po kasi na-complete. Maraming salamat po, Ma'am It's Reyes. Maraming salamat po. Hindi naman po ako sa buwan-buwan na sweldo kasi hindi ko naman po nakukumpleto. Pang-apat na buwan ko na po ngayon na September. Sana po makumpleto ko na. Pang-apat na buwan ko na po ngayon na September. Sana po makumpleto ko na. Kasi nga, yan nga po ang pinoproblema ko rin yan. Nakunan ko na yan na 900 na yan na Gcash load. At saka good luck na rin lang doon sa dalawang nag-sponsor na yun sa kanila. Good luck.
hindi na lang po sila nangako at di na lang nagpaasa. Napahamak tuloy ako sa kanila. Galit? Galit? Gusto manakit?
Loading na ako.